magkasakit, lalo na po sa panahon ngayon. Napakamahal magkasakit, mahirap po magpa-hospital. Pwede tayong gumaling sa tamang nutrisyon, mabuting alaga sa sarili at pagsunod sa tamang payo ng doktor. Alaga ako ng MX3, pwede po silang mag-try, walang mawawala, subukan nila kasi upward naman po yung presyo niya. Try tayo mag-supplement, MX3 natural supplement, napakalaking tulong po. Bilib na bilib po talaga ako sa MX3 dahil ito ay tunay, natural at original. Kaya i-try nyo na rin, kagaya ko, with exercise and proper diet po. At sa pagiging positibo ay malalampasan ang bigat ng aking nararamdaman. Ay, natulungan po ako ng MSC talaga sa pang-araw-araw na buhay ko. Nagpapasalamat po ako sa MSC at nakilala ko ito, napapanood ko lagi sa telebisyon. Saka sa page ko ng MSC family, member po ako doon. Kaya napakagaling po talaga ng MX3 na nakilala namin. Ay, para sa akin po ang MSC para siyang charger. Kailangan sa katawan. Parang sa cellphone. Lobat yung katawan natin pag walang charge. Ay, full charge ako araw-araw kapag naka-MSC. Ako po si Melanie Henson at ito ang aking kwentong MX3. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accredited agencies. Infrastructure that conform to today's industry standards and optimizing you, the students, in Mr. Love. Palatuntunang nagpipigil sa pagtakbo.
Okay, so abangan ko pa rin ho ang inyong mga text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Sigurado ako doon mga ka-action. Naabangan natin yung mga text messages ho ninyo sa ating text line sa 0922-852-1161. Sasama ba ang Action Clear? Charot lang. Ayo. Okay, so ayun, naabangan ko yung mga text messages ninyo mga ka-action na dahil muli nabuhay po ang programa natin. Nakaw mga ka-action, ano? At ito, may mga text messages na tayo agad. So, siguro, ipunin muna natin, ano? Ipunin muna natin. Pagsama-samahin muna natin. At saka po natin babasahin. At syempre, papakinggan na rin natin. Yung mga requested song ko ninyo ay ating EP-play. Muli mga ka-action, programang All for Love with Mr. Love dito sa Aksyon Radio Pangasinan. Ayan, abangan ko pa rin po ang inyong mga text messages sa 0922-852-1161. So, paano ho ba yan mga ka-action? Pakinggan nyo muna ang isa sa pinakaunang awitin natin ngayong gabi. At nire-request ho ito ng marami nating mga ka-action. Dito lamang ho yan, syempre, sa programa ho natin. Programang All for Love with Mr. Love. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaanod at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala ng bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaanod, nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala ng bukas. Pwede bang umiwas? Hanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang
ba ang kalangitan o pagod ka na? Pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Alright mga ka-aksyon, ako 8:16 ng hapon tuloy, ano? 8:16 ng gabi ang atin pong oras mga ka-aksyon. At teka lamang, ano, babatiin ko muna ang ilan sa mga kaibigan natin na tumututok pa rin sa ating mga programa o sa ating program ngayong gabi. Ayan, si Maggie. Hi Mag. Ano daw plano natin sa mga susunod na araw? Siyempre, self first, sabi nga natin, di ba Maggie? So self first tayo next week. Antayin mo lang. Antayin natin yan. Next week yan, kaya don't worry Maggie. Darating din tayo sa puntong yan. Pero sa ngayon, nako, pakinggan mo muna. Ano Meg, itong ilang mga awitin natin, naalay pa rin natin sa ating mga ka-aksyon na tuloy-tuloy pa rin nakatutok sa ating programa ngayong araw po ng Lunes, January 3. Dito lamang yan, syempre, sa programang All for Love with Mr. Love. Mr. Love. Mr. Love. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag ang pusong ito, mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong dinggin. Wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. At sana naman makikinig ka kapag aking sasabihin, minamahal kita. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi papayag.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Malaki ang paniniwala ko na Pasko na 2020. Tayo nagpatinag sa ping. Palakasin pa palataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Ang mensahe ng Pasko, pag-asa at
po si Belen Fernandez na bumaba ng Merry Christmas po. Pandemya ay dama pa din natin pagtutulungan at pag-alala na ang pasama ang pamilya. Vice Mayor Brian Cua na panglungsod ay bumaba ng maligayang Pasko at
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez. Bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, lala na ang Pasko ay masaya kapag kasama pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Pangasinan ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Ako'y